ng mga presidente na nakaikot sa kanya na talagang grabe ang inbay. Ano yung Tagalog sa inbay? Inggit, grabing inggit. Kay Daniel maminamahal, grabing inggit. Nagpapagawa sila ng ordinansa na walang ibang sasambahin during the time of Daniel maminamahal, kung hindi yung ginagawa nilang ribulto. Nagpagawa ng ribulto, pagkatapos pinapirma si King Darius. That time, magkaibigan si Daniel at si Darius maminamahal. Mabasa po ninyo sa Daniel chapter 6, verse 6 up to 28. Kayo na pong magbasa para yung ating pinag-aralan ngayon, marireview ninyo sa inyong mga tahanan. Dahil sa, alam naman po natin, Miyerkules Santo ito ngayon sa mga kababayan natin, sa ating kapwa-tao sa buong mundo. Nagninilay-nilay sila. Hindi, ang sa kanila maminamahal, nagninilay-nilay lang sila kapag Semana Santa. Tayo araw-araw tayo nagninilay-nilay sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Pero dahil sa wala kang gagawin nitong linggong ito, basahin mo ang sinabi ng Daniel, chapter 6, verse 6 up to 28. Alam niyo maminamahal, napirmahan na ng hari. Ang ginawa maminamahal ni Daniel, pakibasa po ang versikulo 10 ng Daniel chapter 6. Kindly, praise the Lord. Sa aklat po ng Daniel, kabanata 6, talata po ay 10, ito pong nakasulat. At nang maalaman ni Daniel na ang kasulatan ay nalagdaan ng pangalan, siya'y pumasok sa kanyang bahay, ang kanyang mga dungawan ay bukas sa dakong Jerusalem. At siya'y lumuhod ng kanyang mga tuhod na makaitlos isang araw at dumalangin at nagpasalamat sa harap ng kanyang Diyos, gaya ng kanyang dating ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gumawa ng ordinansa ang hari na walang ibang sambahin kundi yung mga ribulto. Dahil si Daniel maminamahal sumasamba sa Diyos sa espiritu at katotohanan. Amen. Kaya nainggit yung mga presidente, yung mga prinsipe, pinapirma yung hari na sino man ang lalabag itapon sa lions den. Ngayon maminamahal, nung marinig ni Daniel, anong ginawa ni Daniel? Pumasok sa kanyang bahay, binuksan ang pintuan, 3 beses maminamahal, pinupuri ang sabi rito, lumod, halila sa kanyang mga tuhod, nang makaitlo isang araw, at dumalangin. Ang sandata pala ng mga Kristiyano, maliban sa pagpupuri, manalangin. Lahat pagsabi ng praise the Lord, dumalangin at nagpasalamat sa harap ng kanyang Diyos, gaya ng kanyang ginagawa araw-araw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung may takot ka, nagpupuri ka, nananalangin ka, nagpapasalamat ka, na nalulugod ang ating Diyos. Nung makita ng prinsipe, nang nakita maminamahal na mga nainggit sa kanya, sinabi, sinumbong kagad kay Haring Darius. Hinuli si Daniel, itinapon sa lions den. Pero ang sabi maminamahal, nalungkot si Darius. Kayo na nga ang magbasa dahil nandyan yan sa aking binigay na versikulo sa Daniel chapter 6 verse 6 up to 28. Ngayon maminamahal, nalungkot yung hari dahil kaibigan na si Daniel, walang ibang ginawa kundi magpuri, manalangin, ipanalangin na magtagumpay ang kanyang kaharian. Ginawa ng pagkakamali. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero ang sabi po ni King Darius, Daniel, alam ko ang Diyos na iyong pinupuri ay kaya kanyang ililigtas. Dahil sa iyong pagpupuri, sa iyong pananalangin, sa iyong pagpapasalamat, kaya kanyang iligtas. Nung ito maminamahal ay tinapon na. Hallelujah! Dahil nahuli, itinapon sa lions den. Nung siya itinapon doon maminamahal, nagulat silang lahat. Dahil ang mga anghel na una na po doon, tinakpan ang mga bibig ng mga lion. At naglalakad sa lions din si Daniel, na tila baga naging maamo ang mga leon doon. Hallelujah, na samantalang grabe maminamahal. Hallelujah, mga mapinsala na mga leon. Kapag sinong nagkakasala o kapag tinatapon doon, nung mapatunayan maminamahal, hallelujah, nagawa-gawa lang pala ng mga prinsipe at nitong mga naiinggit sa kanya maminamahal ng mga presidente. Hallelujah, tiningnan ni King Darius ang kanyang ginawa maminamahal at ipinakilala na ang Diyos ni Daniel na siya espiritu, kailangan siyang sambahin sa espiritu at katotohanan. Pinaguhuli yung kanyang mga kalaban, yung mga inggitiro maminamahal, mga prinsipe ng mga inggitiro, nung sila'y itinapon doon sa lions den maminamahal. Ang sabi ng Biblia, hindi pa lumapat ang paa
diyan sa pinaka-ground, sinusunggaban na ng leon, pinaggutay-gutay, pinagkakain ng leon, itong mga naiinggit sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe mga minamahal. Kung iyong titingnan, grabe ang takot. Imagine, ipapakain ka sa mga leon. Pero hindi po natinag si Daniel. Ang ginawa ni Daniel, mga minamahal, binuksan pa niya ang bintana. Amen. Maraming mga Kristiyano ngayon, ni magdala ng Biblia, takot, nahihiya. Dahil ang kanyang Biblia, sasabihin siya, wala na sa uso ngayon. Tinatago ng Biblia. Yung iba nga, wala ng Biblia sa mga Kristiyano ngayon. Kaya, ayan, puspos ng takot na makalaman. Pero kung gagawin mo ang ginagawa nila Daniel, ginawa, hallelujah, ni David, maminamahal, isang tiyak na bagay, itong mga tinuturong ito ay ginagawa na po ng mga Kristiyano dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tinuro na po ng ating minamahal, kinagalang na ebangelista, ating minamahal, kinagalang na pastor. Amen. Amen. Nung ating ginawa ito, maminamahal, na-overcome natin ang takot sa ating mundong ginagalawan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Buhay ang Diyos. Amen. Dahil ang sabi ng 1 John chapter 4 verse 18, fear has torment. Ang takot daw, maminamahal, ay talagang nagbibigay ng magiging matuturete ang iyong isipan. Pakibasa po ang talata. 1 John chapter 4 verse 18. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 18, walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot, sapagkat ang takot ay may kaparusahan at ang natatakot ay hindi pinapasakdal sa pag-ibig. Tingnan niyo po sa English. Medyo ang layo po yung sinabi ng English. There is no fear in love, but perfect love casteth out fear. Because fear hath torment. Yun pala, maminamahal, yung mga tormented day and night. Marami tayong mga kababayan sa Amerika. Grabe ngayon, maminamahal, ang nag-suicide. Dahil sa bankruptcy, sa kanilang mga negosyo, nagpapile sila. Ang kanilang mga inipon, grabe maminamahal, inipon nila ilang taon, pinagnanakaw ng mga taga-bangko. Kaya gusto na nila mag-retire, wala lang pera yung kanilang mga inipon, inubos na. Grabe, maminamahal, kaya ang takot ay gano'n na lamang. Gaano katotoo yan, maminamahal? Praise the Lord, dahil wala silang Kristo na nagpapayapa sa kanila. Pero tayo'y napakapalad sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinapayapa tayo ng ating mahal na Panginoon sa tuwina. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Grabe, kapag puro ang isip mo, puro ang puso mo, ang takot mo ay sa mahal na Panginoon lamang. Hindi ka natatakot, hallelujah. Ano mang nangyari sa ating palibot, amen. Ano mang nangyari sa ating kinakalalagyang mundo, isang tiyak na bagay, maminamahal, hallelujah, protektudo ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi kanya pababayaan, amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Si Moses, maminamahal, nung milyon-milyon na mga Israelita, itatawid niya sa mapulang dagat. Umiiyak na sa sobrang takot. Sa likuran, maminamahal, mga sundalo ni Paraon. Nakakabayo, nakacharyot. Amen. Hinahabol sila, dahil pababalikin sila doon sa pagkaalipin sa Ehipto. Wala na silang patutunguhan sa harapan, mapulang dagat. Ang kaliwa at kanan, matatarik na mga bundok. Ang likuran, talang tumutugis sa kanilang mga sundalo. Anong sinabi ng banal na kasulatan, maminamahal? Hallelujah! Puriin ang ating napakabait na Diyos. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, pakibasa, Exodo 14:13 hanggang 16. Praise God. Dito po sa aklat po ng Exodo, kabanata po ay 13, talata po ay 14 hanggang 14, kabanatang 14, talatang 13 hanggang 15. 16 pala. Kabanatang 14 ng Exodo, talata ay 13 hanggang 16. Ito pong nakasulat.
At sinabi ni Moses sa bayan, huwag kayong matakot. Tumigil kayo at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon. Sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo uli makikita magpakailanman. Ipakikipaglaban kayo ng Panginoon at kayo'y tatahimik. At sinabi ng Panginoon kay Moses, bakit humihibig ka sa akin? Salitain mo sa mga anak ni Israel na sila'y magpatuloy na lumaon. At itaas mo ang iyong tungkod at iunat mo ang iyong kamay sa ibabaw ng dagat at hawiin mo. At ang mga anak ni Israel ay dadaan sa gitna ng dagat sa ibabaw ng lupang tuyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May imposible ba sa Diyos? Amen? May imposible ba sa mahal na Panginoon? Lahat ng bagay ay posible sa Diyos. Amen? Kung paano pinagaling ang sakit sa puso mo, ang kitong na nilinis ng mahal na Panginoon, ang mga pilay na nakalakad, ang mga bulag na nakakakita, ang mga drug addict na pinalaya ng ating mahal na Panginoon. Saksi tayo sa mga bagay na ito. Amen? Anong sinabi ng ating mahal na Panginoon kay Moses? Bakit ka umiiyak dyan? Natakot ka sa sundalo ni Paraon? Natakot ka sa kaliwat kanan mo ng malalaking bundok? Kaya nga binigyan kita ng tungkod. Gamitin mo yan sa 16. Iunat mo sa dagat upang mahawi ang dagat at padadaanin mo ang iyong, hallelujah, pinalikas ng mga Israelita para makatawid kayo. Dahil ang labang ito ay hindi ninyo laban. At mula sa araw na ito, yung mga humahabol sa inyo, hindi na ninyo makikitang muli pa ang mga muka ng mga yan. Grabe, maminamahal. Grabing kapangyarihan. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Magpatuloy lang kayo. Magpatuloy lang pala tayo. Bagamat inuusig, kaliwat kanan ang mga problema, mga suliranin nating kinakaharap sa araw-araw nating buhay. Grabe na ang takot, paminamahal. Wala nang makain. Naglalakad na lang patungo sa gawain. Amen. Pero ginagawa natin dahil nagiging kalugod-lugod tayo sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Yun ang mga sandata na kayang pumalit sa takot sa ating puso. Takot, maminamahal, na papatay sa ating mga pisikal na kaluluwa, pisikal na katawan pala. Ikukumpara natin yung magtatanggol sa ating kaluluwa at sa ating pisikal na katawan. Kaya tayong ipagtanggol ang ating mahal na Panginoon. Saan ka patutungo? Kaya nga, maminamahal, tinanong ang mga apostol, pati si Apostol Pedro, tinanong, saan ka pupunta, Pedro? Ang sabi ni Apostol Pedro, mahal na Panginoon, ikaw lamang ang may langit at buhay na walang hanggan. Saan kami patutungo kundi sumunod sa iyo? Hallelujah, sumunod sa iyo. Sa atin, sinasabihan tayo, magpatuloy. Sinabi sa mga Israelita, magpatuloy tayo. Amen! Nung magpatuloy sila, maminamahal, nung ginawa ni Moses, ibinaba ang kanyang tungkod, sinausaw doon sa tubig, inutusan ng tubig na mahawi, nagawa, maminamahal, dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay hindi nagpapabayang Diyos, nakikinig ng Diyos, kayang lumutas ng ating mga problema, kayang magtanggal ng takot sa ating puso upang palitan ng takot na galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Numbers chapter 14 verse 8 and 9. Kindly, praise the Lord. Numbers. Bilang 14, 8, 9. Praise God. Dito po sa aklat po ng Bilang, kabanata 14, talata po ay 8 hanggang 9. Ito po nakasulat. Kung kalulugdan tayo ng Panginoon, ay dadalhin nga niya tayo sa lupaing yaon at ibibigay niya sa atin na yaoy lupaing binubukalan ng gatas at pulot. Huwag lamang kayong manghimagsik laban sa Panginoon, ni matakot sa bayan ng lupaing yaon, sapagkat sila'y tinapay sa atin. Ang kanyang kalinga ay inilayo sa kanila at ang Panginoon ay sumasa atin. Huwag kayong matakot sa kanila. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nung magpadala, maminamahal, hallelujah, tik-tik, hallelujah. Hallelujah, si Moses, hallelujah, amen. Amen. Na nandun na sila sa lupang Kanaan, na pangako ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng mga tik-tik na 10, ang lalaki, mga higante ang nandoon. Ang pagkakaiba sa mga higanting problema natin kinakaharap ngayon, na problema na tayo sa lahat ng bagay. Bakit?
naliliitan tayo sa kapangyarihan ng Diyos sa ating pinaglilingkuran? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, wag lamang kayong maghimagsik, wag lamang kayong magkamali na hindi sundin ang aking banal na kalooban. Kayang-kaya ng Diyos yung iyong takot na papalitan ng pananampalataya. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung bakit tayo pinabalik dito sa gawain ng ating mahal na pastor, Miyerkules, Biyernes at Linggo, dahil sinabi ng Roma 10:17, for faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Magtutubo ang iyong pananampalataya, mag-i-increase ang iyong pananampalataya sa pamagitan ng pakikinig at pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, pakikinig ng mga patotoo na hindi gawa ng tao, kundi gawa ng Diyos. Amen. Pakikinig sa mga papuring awit, sumasabay ka. Pagbaba ng kanyang banal na Espiritu Santo, ikaw ay napuspos, naging makapangyarihan ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Insan maminamahal, laging iniisip ng mga Kristiyano, lagi tayong talunan. Kailanman, hindi tayo nagiging talunan. Walang talunan ng mga Kristiyano. Kaya ang pagpapatunay, may problema, wala. May pagpapala, wala. Malungkot ka, masaya. Laging nakangiti sa labi. Laging nagpapalakpak sa mahal na Panginoon. Laging sumisigaw, tumihiyaw ng pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Anumang mga pagsubok. Dahil ang mga pagsubok na yan ay pagsubok lamang, madadaanan lang natin yan. Ang hindi natin mababayaran na yung pangako ng ating mahal na Panginoon na malapit na nating angkinin. Malapit na nating tanggapin. Anytime. Hindi na very soon. Hindi na soon. Maminaman, magbabalik na ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo na ay kanyang babalikan. Hindi na tayo, hallelujah, sasabak dyan sa grabing kahirapan. Ang atin lamang gawin, maminamahal, yung ating napag-aralan tulad ni David. Walang humpay sa pagpupuri. Hindi ka makatulog, lalo kang magpuri ng magpuri. Amen. Amen. Lagi ka maminamahal, balisa, dumalangin ka, magpatulong ka sa mahal na Panginoon, tutulungan ka niya. Amen. Amen. Wala kang makain, wala kang trabaho, bumabagsak na iyong negosyo, manalangin ka sa ating mahal na Panginoon. Magpatuloy ka lamang, huwag kang titigil sa iyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi po ang kasagutan ay ang pagtigil sa pagdalo, pagtigil sa pagpupuri, pagtigil sa pananalangin. Hindi po yan ang katugunan, ang pagpapatuloy. Kaya nga, maminamahal, ang sabi na nga ating mahal na Panginoon kay Moses, ano Moses, bakit ka iyak-iyak yan? Bakit ka umiiyak yan? Di ba't ibinigay ko sa iyong kamay ang mga Israelitang ito para iyong ililigtas? Gamitin mo ang tungkod. Ikaw ay makatatawid yan sa mapulang dagat. Gamitin natin, maminamahal, yung takot nating naramdaman, palitan natin ng tunay na pananampalataya at pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Ano ba ang pananampalataya? Hebrews chapter 11, verse 1. Kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita. Iyong pinaniniwalaan. Ganun lang ating ginagawa. Dati-rati, gagaya-gaya lang tayo, tataas-taas ng kamay, papalakpak-palakpak. Nang magpabautismo tayo. Pero katagalan, maminamahal, nararamdaman natin yung ating palang sakit sa puso ay gumaling na sa pangalan ni Jesus. Yung atin palang pagiging tuliro, yung atin palang pagiging balisa, pinalitan na ng kaligayahan ng ating mahal na Panginoon. Saan ka nakakita? Wala tayong ibang ginawa dito kundi purihin ang mahal na Panginoon. Amen? Pasalamatan siya. Amen? O lahat na nga ating dinanas na mga problema, nalalagpasan na natin. Natapos na. Dahil pangako yan ng ating mahal na Panginoon, hindi kanya pababayaan hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Kanya kang papatnubayan, kanya kang iingatan, kaya siya lang dapat ang iyong katatakutan. Huwag kang matakot sa papatay ng iyong pisikal na katawan, sa gutom. Bakit wala kang makain? Pinagpapasting ka na. Amen? Amen? Praise the Lord. Bakit wala kang trabaho? Dahil gusto ng ating malapay, magpuri ka ng magpuri. Magpatuloy ka lang. Sa tamang panahon, ibibigay ng malapay ng ayon sa iyong pangangailangan. Hindi kanya pababayaan. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya,
mula nung tayo'y maligtas hanggang sa kasalukuyan. Kailan tayo nag-iisip, maminamahal, na pinababayaan tayo ng ating Diyos? Sinong mga Kristiyano magsasabi na siya'y pinababayaan ng mahal na Panginoon? Alala ko, maminamahal, nung ako'y nandun sa Doha, Qatar. Sabi ko, bakit ako pinadala dito sa lugar na ito? Sabi nila, mayaman ito. Nang dahil sa utos nga lang ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, na ako'y paparoroon doon. Isip-isipin mo, madaling araw, nagsialisan sila, iwanan ako. Magpupuri ako ng 8 oras, ako lang mag-isa. Umiiyak ako. Dahil pagkatapos doon, dahil gabi dito, pagkatapos ko magpuri, saka ko palang makausap aking beloved sweetheart, habang nakipag-usap ako, doon pala ako mako-comfort. Alam niyo po, bubuksan ko yung bintana. Bubuksan ko yung bintana sa tagiliran ko. Pagtingin ko sa bintana, may 1, 2, 3, 4, 5 ibon na walang ibang ginawa kundi magwiwisil doon, kakanta ng kakanta habang ako'y nagpupuri, sinasabayan ako magpuri. Ang sabi ko, gaano talaga mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Kinukumport tayo kahit yung mga ibon na ginagamit. Araw-araw yun! Hanggang matapos ko, alam niyo po yung 30 days, 1 buwan kong pananatili doon, parang 30 years na. Araw-araw, 1 taon na pakipagbuno. Dahil grabing, parang ang kinukulong doon sa hawla. Dito may kalayaan tayo. Lahat ibinibigay sa atin ang kalayaan. Gamitin natin itong kalayaang ito, maminamahal, na mapapalitan ang takot sa ating mga puso ng tunay na pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya ay tunay na pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Hayo lahat ay tumayo, umawit tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Awitan natin ating napakabait na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. Hide me now. Hallelujah, hallelujah. Under your wings. Cover me within your mighty hand. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floods. I will be still and know you are God. Find rest my soul. Habang inaawit natin ang awit dito, maminamahal, magbubulay-bulay tayo sa kabutihan ng ating Diyos. Hallelujah. Siya'y Diyos na mapagmahal. Diyos na hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Diyos na araw-araw lalong nag-umigbing ang kanyang pagmamahal sa ating lahat. Hallelujah. Days and trust when the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floods, and I will be still, though you are God. Ikaw ang Diyos. Yes, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Na manonobos ang salat mo.
tawad mong lubos sa gitna ng alon at bagyo at ang pagsubok ay bumabayo. Patuloy kang itaas ang kamay dahil ika'y Diyos na buhay. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, even Lord Jesus, hallelujah. Ang pagsubok ay bumabayo, patuloy kong itataas ang kamay. Dahil ika'y Diyos na buhay. Dahil ika'y Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang ating Diyos ay talagang napakabait na Diyos. Kailanman hindi na tayo iiwanan sa mga alanganing panahon, sa mga problema ng ating kinakaharap. Mayroon tayong kakampi. Mayroong umaalalay sa atin sa tutuwinan. Kaya sabi ng ating awitin, manatili kayo, maging matatag, magpatuloy lamang, huwag magpadaig. Anumang takot, kaya nating gapiin yan sa ating pananampalataya. Sabi ng Lucas 18:8, maminamahal, nagtatanong ang mahal na Panginoon, sa kanyang pagbabalik, sino kaya ang mananatili at magkaroon pa ng pananampalataya? Sa lahat ng mga nagtataas ng kamay, taas kamay, ating sasabihin, mahal na Panginoon, isa ako na panghawakan mo, patnubayan, gabayan mo palagi na manatili ang aking pananampalataya. Ang pananampalatayang ito ay iyong diligan. Dumalo kayo ng dumalo. Makinig kayo ng makinig na ebanghelyo ng kaligtasan. Makinig kayo ng makinig ng mga patotoo. Pumuri kayo. Pumuri tayo. Dagdagan ang ating pananampalataya sa tuwing tayo ay nagkakatipon. Yan lamang ang sandata natin, maminamahal, upang ating malalagpasan, magapi ang takot na sa araw-araw ating kinakaharap. Bago kayo lumabas sa inyong mga tahanan, magsidalangin kayo. Ingatan sa inyong paglalakbay, saan man paroroon, patungong trabaho, paghanap buhay, sa lahat ng dako, maging patungo dito sa banal na gawain at pag-uwi, lagi kayong dumalangin. Ang ating Diyos na ating pinanaligan, hindi tayo niya pababayaan. Panghawakan tayong palagi. Pangako niya yan, mga minamahal. Hindi tayo pababayaan. Kaya tayo dumalangin na kailan mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Naniniwala kami sa iyong mga salita na palagi namin malapay yung sinasandigan. Alam namin, hindi mo kami pababayaan. Panghawakan mo kaming palagi. Huwag mo kami itulot na madala ng mga tukso, madala ng takot. Lahat, hallelujah, ng mga, hallelujah, ibig kaming ilihis. Tulungan mo ang iyong mga anak na panghawakang matibay ang kanilang pananampalataya. Magtiwala sila. Gawin mo na, Panginoon, hallelujah, ang aming mga laging pinag-aaralan, ang mga pagpupuri, ang mga pananalangin at pagpapatuloy sa paglilingkod sa iyo. Dahil alam namin, manapay ito lamang mga sandata, hallelujah, na aming pong malalagpasan ang lahat ng mga pagsubok, mga problema, mga suliranin na aming kinakaharap. Panghawakan mong matibay ang iyong mga anak. Dagdagan mo ang kanilang pananampalataya. Dagdagan mo ang kanilang pagtitiwala sa iyo, mahal na Panginoon. Panghawakan mo silang matibay hanggang sa iyong pagpabalik sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Dinadalangin po ang lahat ng ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, ipatong niyo mga kanang kamay sa mga ulo. Maminamahal, bilang point of contact, pagtiwala kayo.
isipin ninyo ang kamay ng ating mahal na pastor na nagpatong sa ating mga ulo upang ang inyong makaramdaman, ang inyong mga pangailangang pinansyal, pangailangang takot maminamahal palitan, hallelujah, ng tunay, hallelujah, na pananampalataya galing sa ating Diyos. Sa mga payang pangalan ni Jesus, hallelujah, to the first prayer, beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, hallelujah, leukemia, diabetes, cancer, tuberculosis sa puso, high blood diabetes, lahat ng uri na makaramdaman. Kami minamahal mga kapatiran, hallelujah, asthma, hallelujah, goiter, cast out, cast out, cast out. Di mo na kahirapan, cast out, hallelujah. Pagpalain mo bawat negosyo na buhay, pinagkakitaan ng mga anak, sa pangalan ni Jesus, we're healed in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance we pray right now. In grace our faith, the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Itaas ating dalawang kamay, maminamahal, bilang pasasalamat, pagtitiwala natin sa ating napakabait na Diyos. Ang kinininyo ang lahat ng inyong panalangin na inyong nakamtan. Amen. Sabay-sabay, jump 3 times, huwag magbibiro bilang pasasalamat, at ang mahal na pa suma sa atin at handa ng ipagkaloob lahat ng ating pangailangan. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, thou art great, worthy to be praised forever and ever. God bless you po, minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating po natapos po rin na pag-aaral. Bilay Badal din sa ating mga announcement.